welcome to my channel. Hello mga idol, welcome. And now I show you how to detect the bad noise of your alternator, tensioner bearing of your fan belt or alternator belt, and tensioner bearing of aircon belt. Using stethoscope hose. Ito mga idol. At ito'y ginagamit ko sa pag-detect ng sira ng kung maingay na yung alternator habang maandar ang makina. Ayan mga idol. And I show you how to use this hose. Ito mga idol ay nagtunan ko sa nung past 20 years sa isang Hapon, Japanese. At habang nanonood ako sa kanya, at isang kumpanya po yun, at tinuturuan yun din ang isang Pilipino na mag-detect ng gamit ang hose. Stethoscope using hose. Yan. Lalagyan nyo lang sa tainga, patong nyo sa alternator habang umaandar ang makina. Maririnig nyo kung doon ang gagaling yung bad noise, kung need to replace the alternator or need to repair the alternator, kung maingay na ang bearing sa alternator, and sa tensioner bearing ng inyong alternator belt, and then sa tensioner bearing ng aircon belt. Kung hindi siya kasama ron sa alternator belt. At saka idol, doon sa pinaka-special na gamit ko ito, napanood ko sa Hapon, ay doon sa rocker arm. Habang nag-a-adjust ng makina ng rocker arm, yung mga old model na car noong araw, gaya ng mga 4K, yan, 3K, habang siya nag-a-adjust yung mga Isuzu ng rocker arm, yan, kinaganyan. Kaya sabi niya ng Hapon, adjust naman yung Pilipino. Yan, mga idol. At salamat no sa guard na mag-ano sa akin ngayon, ka-cameraman. Pinag-usapan ko po siya na niya ako videohan habang para may paliwanag ko ng maayos kung paano ang paggamit, mga idol. Okay, thank you so much mga idol, at nag-love shout out po sa inyong lahat, at salamat sa inyong tulong sa aking channel, sa laging pagsuporta, at sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, subscribe na po kayo. Mag-iwan po ng bakas at pinutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Muli, ingat and God bless po sa inyong lahat. Tutok mo rito. Sige. Tingnan mo yung ano. Okay. Ayan, inumpisahan na ang pag-i-stethoscope. Kung alin, andyan ang Huwag ka na maritek. Ingay. nagitik. Sino may bad noise? Stethoscope ng ating mekaniko. Itong tensioner. Good. Check natin itong alternator. Alternator bad. Alternator. Bad. Bad alternator. Itong aircon. Aircon. Lagay mo rin sa tenga mo, pre, para Kaya ko. kita. Yan. Okay. Pinapakinggan maigi ng ating mekaniko ang ating sasakyan, ang sira. Okay, good. Good aircon. Ang alternator na din. Double check. Double check alternator.
wala. Alternator, sira yung alternator. Ay mga idol, at sira yung may problema ang alternator, may lumalagatik. Ayan. Yan po yung aking pag-detect kung paano ma-detect ang ingay sa alternator, tensioner, sa tensioner ng aircon. Ayan. Ang aircon kung may ingay. Ang problema po may alternator. May transfer ng bearing.